Asa man si Tiyo di ay? Eto, bro, tugyo baga, gitlog. Tiyo, Tiyo. Be, sorry na lang, be. Na ako'y problema rin pa. Kulang akong pangbayad sa sapato. Mauna, bantugan na kwarta. Narong gula, basig buklat, tika karon, wala na may kaon. Nagyahak, we kanon. Tulungan! Busing ka day ka. Silang adlaw. Magbuot day ka, mula ako day ka kumuha. Uli na nagkutumon. Alangan, gigutumang ko. Asam day kong uli. Tulungag dira. Gutom nga ka. Kamong tayo naglungag kay kamong may nabilin dire. Kaya ayaw ko na mo. Ikaw, nagkaon na day ka. Mana kay no, kay Gyurot naman ako. Ako ni mo binli. Sabi ko, di na ka muli. Grabe naman sad mo, oy. Nagprito-prito pa mong itlog, o. Diyan mo namilin. Dala kay balit itlog. Kato na yung gibalit ni Tiyo kagahapon. Ang Tiyo, manto, di man tayo muha. Asa man si Tiyo di ay? Eto, bro, tugyo baga, itlog. Tiyo, Tiyo. He! Ano ko katawagan tiyo, be? Tiyo, mandun ka, kay kugan, mangka. Lahat na kayo ng bata ko eh. Ako ba nagbuhay sa inyo? Huwag yung may mga batasan. Ikaw nagbuhi, o may mini mo bindig kanon. Kailangan magagurdapya ka. Ay, nagsiglaglaw, awa ka, wala na bindig kanon. Puro po na mo igibilin pampalit og kanon, ha? Ay, pati nga na Tiyo ha, kay nagkatigong ni mo, di ka na mo pa kanon. Wala, lainan ninyo batasan, no? Ang sad-sad mga Tiyo. Biyan, napun ka. Lainan ninyo, ay, mamersonal lagi ka. Boy, biyan, jadi ay. Lainan ninyo bata ka. Tanawa o, nahiwi na mong baba o. Bantog biyaan ka kay uwi, mangkay ka. Ayo! Ayo! Leta o. Ano yung balik na mabog ka? Ay, be. Di balik lagi ko, be. Na ako'y problema ba? Oo na, may namnaman ako ni mo na kay problema. Agay! Be, sorry na lang, be. Na ako'y problema rin pa. Kulang akong pangbayad sa sapato. Mauna, bantugan na kwarta. Narong gula, basig buklat, ika karon, wala na may kaon.